Ngayon, gagawa tayo ng cake. Na biskwit yung gagamitin natin. Ito, tsaka itong biskwit na to. Yan. Yan. Tsaka Nestle cream. Nestle cream. At tsaka gatas. Ayan. Simulan na natin. Yan guys. Lagyan natin itong gatas. Tsaka ito. Yan. Tapos, lalagyan natin itong Nestle cream ng gatas na malapot. Ayan. Ngayon, hahaluin natin. Ayan. Haluin natin. Halo-halo, guys. Ayan. Ganito yung nakikita kong ginagawa ng mga ano dito, ng mga katari na madam. Gagayahin ko lang. And ngayon, umpisa muna natin. So, may bawal ako dito. Yan. Ito natin nalagay. Tapos, tubukan natin ng warm water. Ayan. Una, lagyan natin ito. Lotus. Yan. Buksan natin ito. Yan. Cake ang tawag nila dito. Sweet. Ano? Dapat buo. Yan. Yan. Tapos, lagyan natin ng konting tubig. Yan. Pag nalagyan na siya, ito wala. Lalagay na to. Yan. Lalagay na siya, guys. Tapos pagkatapos ng isang coating, ganyan yung nakikita ko sa mga madam. Lalagyan nila ng water. Ayan. Lalagay ulit tayo sa ibabaw. Ayan. Ayan. Tapos lalagyan ulit natin ng tubig yung mga biscuit. First time ko makakita ng ganito sa madam. Kaya sabi ko gagayahin ko. Yan. Tapos lalagyan ulit ng coating. Ayan. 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 So, lagyan naman natin na ito. Magbukas tayo nito. Ayan. Tingnan natin. Diba? Ang galing na. Ang cute. Ang cute na, guys.
Bigyan ulit natin ito. Tingnan mo siya. Papakita ko sa inyo guys. Ayan. Nakita niyo ba guys? Mamaya, ipapakita ko sa inyo pag finished product na siya. Ayan. Bye guys! Ayan na guys, ang aking ready cake. Ayan. Ganyan gumawa ng cake or ng mga sweets ang mga Qatari na babae dito sa Qatar. Ayan. Ilalagay ko muna sa ref ng 1 hour and mamaya titikman natin kung masarap nga siya. Ayan guys. Sobrang sarap niya. Promise. Ang sarap.